Hello guys. Nandito ako sa labas ng building. Magtatapon ako ng basura. Itong na to, truck na to para sa para sa nabubulok. Mga leftover, tapos yung mga hindi na pwedeng pakinabangan. Ito naman, dito ako magtatapon yung mga recycle. Ay, bilis, bilis. Sheshe. Ganito dito. Ayun. Punta na dun sa kabilang masabit ako. Ayan sila. Oh, may bunga itong lemon. Lemon to ng kapitbahay. May bunga. Ganito dito guys. So, nagkalat lang yung mga motor. Dito lang sila sa labas. Yung mga motor. Nagkalat. Walang yan. Hindi yan nabubudol. Hindi gaya sa atin. Nabubudol na yan. Pag kagaya nito. Ang kalat-kalat. Crossing na. Mismong tapat ko ang Family Mart. Pero hindi naman ako nakakalabas lagi. The morning. Doon naman ang Simple Mart. Dito naman yung tindahan ng mga yung sinusunog nilang papel. Tapos yung stick. Yung stick na parang sinisindi nilang stick. Dito yung tindahan nila baba ng building ko. Dito ako mismo sa tapat ng building na doon maraming dito tindahan. Tahimik dito pag ganitong oras na, hindi gaya sa Pilipinas na gala-gala ang mga tao. Dito kanya-kanyang buhay. Walang pakialaman. Parang hindi sila magkakamag-anak o magkakakilala. Basta yung nila ba, yung business nila is business lang, ganun. Hindi may naman siguro, pero iba sa atin, iba rin dito mahalaga ang oras sa trabaho nila. Kaya halos lahat ng mga tao dito may trabaho. Mga na lang, mga bata at saka matatanda na lang. Yung mga talagang matatanda, yung hindi na talaga makakaya magtrabaho, yun na lang, sila na lang ang makikita mong standby walang trabaho. Pero dito kahit matatanda, kung kaya pang magtrabaho, walang discrimination sa kanila dito. Walang age discrimination. Mga nga dito, mga disabled person may trabaho. Tignan mo, gagaya niyan, yung lola.
nangangalakal. Pero mayaman ang mga nagbabasura dito, yung mga nangangalakal. Mayayaman sila. Sila yung ano, may kaya. Kanya-kanyang diskarte sila dito. Mostly dito sa kanila ano, negosyo, trabaho. Kanya-kanyang negosyo dito. Kagaya niyan. Dito nagkalat lang mga ano nila, paninda nila. Pero hindi mo din alam, nagkalat din ang CCTV. Kaya may ano, matakot yung maggawa ng kalukuhan dito kasi nagkalat ang CCTV dito, left and right oh. Mga CCTV. Yan. Nagkalat yung mga ano nila, papel nila, mga negosyo nila. Motor nga dito, nagkalat lang. Mga sasakyan. Pero walang ano. Kala ko tumpian niya ako kanina nito. Dire-diretso pa naman. Sige na guys, akyat na ako. Baka nag-aantay na yung alaga ko. Magpahangin lang ako dito. Habang kuha na ng video. Kasi sa taas, electric fan, aircon na lang nasasagap doon. Kaya dito muna ako pansamantala magpahangin. Akyat na ako. Baka nag-aantay na yung matanda. Salamat sa pagtambay. Thank you. Bye-bye.